System! Yun! Ano eh? Yes! Yes! Yay! Malapit yung supportan nyo eh. Eh, salamat! Ayan po, magandang gabi mga kaparing Jason. At yun nga, ano na ngayon? Ngayon na yung D1. Yung D1 po nung ano ni Idol sa mga revenue at saka yung sa views. Ngayon nakaabang tayo. Nakaabang tayo sa ano ni Idol. Update sa D1. Panoorin natin. D1. Tapos yung sinirasta, Chinman. pagtawa. Pagama na nga ito. Uy, sarap. Masarap siya. Yan, D1. Zafiro Premium Gin, imported product of Spain. 100% pure and finest botanicals. Alam yan. Tabak, strawberry. The perfect blend of traditional ingredients that add flavor and texture with an Innova Fortuner. Ano ba to? Innovative pala. Innovative. Ano ba sa ito? Twist. 35% volume. Tama. Volume ba yan? VOL eh. Ano yung liter? Kami po yung mama niya. 1L. Pero, tapang man. Sino kaya nagbigay ito? Nakalimutan ko na, ang dami kong anak ito. Panoorin natin. Pero hindi ko lang binuksan ulit ito. Yung ano Uy, ni alam mo Idol. na, manonood dyan sa baba. Alam ko yung sarap yan. Huwag na, mag-gin kayo dyan. Marami dyan. Exclusive, paligid ito. Ito. Kiki ako. Sila nata, sila G. Sarap na hapon. Kasama si Kundo sa ano, Long Island, doon kayo ng wing-wing. Tulog pala si JJ. Alam ko ang ingay ko, sa akin mo sinabi. Malamig ah. Nagising. Nawala sa isip ko, tulog pa ng Yung bata. sweater niya ako. Nilalamig ako ah. Pero okay lang yan. Mabuti na yung magising na yan para mahirapan lang yung matulogin yan. Yan, abang tayo sa update. Sige po. Tulog pala si JJ. Saan natin banda abangan, Tol? Yan, nasa ano? Simpon? Sige mo na. Lagyan mo ng kalamansi. Oo, dapat may kalamansi ito. Sabi ni RK. So sa mga may mag-comment dyan, baka alam ko, bilinag ko ito, binigay sa akin ito eh. Baka pwede kayo mag-comment kung ito po ay paano inumin. Pero, naiwan man yung ano dito, hagod man. Oh, ang sarap. Diba? Ilimatas, baka alam ni Ilimatas yung mga ano dyan. Si Ilimatas, nakasama ba kita sa inuman dati? Alam ko, hindi ko umiinom si Ilimatas. Mabait yung si Ilimatas. Malamig. Uragon Love, shoutout sa'yo. Teka, wait lang eh, huwag yung aalis ha. Akala ko lang yan. Ay, di ito, di ba magkamablada? Dali mo kayo bago yung ilabas ko na. Dawa kita manood ang isang tunga. Hindi pa kita. Sige, matulogin mo ba? Dadaan lang. So yun mga kasawar na, total focus naman tayo. Maingay kasi ako nakalimutan ko si JJ. Tulog pala. Katutulog lang nun, katutulog lang. Ayan na. Nagkasugat na. Ayan na. Gerald at Vincula. Pero parang hindi na lang ice. Kalamansi lang siguro. Sa, ikaw ano kalamansi? Yan, panoorin natin. Para Isama tayo, May. Dating sila. Karating doon sa dagat. panoorin natin yung ano, Barego ka na sila. yung update. Yan, nilalamig ako. Oo, Nilalamig ako.
Sa dagat. Bakit kaya? Bakit ako nilalamig? Ano ka ron? Bakit? Makasakay lang kayo? Oo. Hindi na daw maano yung sabi. Lagyan natin ang kalamansi. Ano ka malaki? So, where Pero kaya lang nabangga. mas masarap. Kasi yan ang comment. Nag-jacket ako. Sweater. Pagpabalik ka lang magdala. Oo. Hindi ko Matulog daw. Mamaya. Lamig. Dadali na lang yung mga gamit. Mga anong oras din makabalik kaya? Yan sila sa likod. Si asawa nila. Nasa likod sila, Jami at si Ate Bidang. Kaso lang, yung lakas, yung ano niya, Sa yung karot, parang singko. alcohol, parang, O 4, 5. nararamdaman ko parang ito, hagod. Ako, nag-i-edit. Kung sila ano, shoutout. Okay, Jenny. Dito na yan. Dami kong Masarap editin. yan, yan, ininom namin dito, ice on the rock lang yan, dol. Parang hindi siya mag-drive. Sabi ni Chupi, aso hindi na lagyan ng kalamansi. Ice on the rock. Ice lang. Pero masarap na siya eh. Yan, Pero malakas yan, malakas. Uy, windang kagad ako. Magdala ko ng tayo na marigo sa dagat. Talamdam ko ka. Marigo ko sa dagat. Anong oras? Anong oras? Mali. Mga ano, mga alas. Sabi ni RK. Ano na problema? Parang nagliliwanag. Nandun nakalik. Wala problema. Parang, hindi mo naman yung kalamansi. Tignan ko lang kalamansi, parang wala bang nangyari. Mamaya, gisingin mo ko. Oo. Ay, gising na ako dyan. Oo. Pasakaw kasi. Lo, wala, mali yung sinabi mo ano? Para RK. may road test ko naman. Parang hindi, mas maganda yung on the rocks. Kasi balik ko lang parang Maganda yung on the rocks. Parang, ang lakas na tumama ko ulit. Eh, ako. Ganun sa rayo. Sama na siya. Tawagin pa rin yung Pambihira. Mali mo yung tinuro mo. Ay, nako. Pambihira ka. Aluway-luway. Aluway-luway. Ay! Erika mong t-shirt na sa'yo. Yun lang. Adin pa! Yun lang. Pero malakas. Kita na kayo. Kaya siguro hindi ko to ininom ng... Matagal na to eh. Kaya siguro iniwan ko lang dyan na nabawas na siya. Anong lugar yun? Kasi malakas. O baka yan dahil ng mga... Sabi niya, tai ako na. Ano? So, unahin natin ang team. Nag-isa niya sa napulpong. Si Karot nagpe-prepare para sa mga dadalhin nila. Kasi Ano ko na ng kawayan kasi ano ko yung lagayan ng manok yung binigay sa atin ng gas na yung ano yung Chinese. oh, Ganun na ron sa bata. Chinese chicken. Dito sila. Kaya po yung nag-iinom. Si Jami nandito. Si Bidang. Meron talaga tayong viewers dito na siguro merong nanonood sa akin na mga editor. Yung mga, meron siguro mga photographer or meron talagang marunong expert talaga pagdating sa screen or sa panunood ng mga video. Meron. Yung mga magagaling na editor siguro, ganun. Mga professional siguro dyan. No, kasi napansin nila yon. Okay. So, kanina pa ako nag-antay na mayroon akong mabasa, wala. Mga kasaward, no, si Kahaw kanina ay nag-upload ng video, no. Wala siguro nakapansin or kung nakapanood niyo yun, sa mga nakapanood lang, di ba alam ko ilan ng views. No, nakita po si Kabansot. No, nakita si Kabansot doon. Doon sa paglagay ng sticker. Okay. So, ang sinabi ko naman, kapag makita ang bawat isa sa kanila sa kanilang mga Yari. okay, Out agad. kung sino man nakapanood nun, no, baka wala siguro. Hindi yun napapansin yun kasi biglaan yun eh. Ang makakapansin lang talaga siguro na yung magaling talaga manood kasi kung biglaan yun eh. Okay. So yun mga kasoward, ako na lang magsabi sa inyo para at least alam. Yun rin. So kahapon kasi, pinagawa ko sila ng vlog doon sa taas, no? Tapos binigyan ko sila ng instruction na ako ang kumbaga nagsabi sa kanila kasi sila ayaw talaga nila ng mahagip-hagip yung mga kasamahan nila kasi nga masyadong delikado, hindi sila marunong mag-edit. So ako ang nagsabi sa kay Kabansot ay ganun mo ba? Di nakita nga si
si Kapansot. So ako ang nag-utos nun. Ngayon sabi ko kay Kahaw, kapag dumating ka na sa part na yan, tawagin mo ako para ako ang mag-edit. Para ipakita ko sa inyo kung paano kayo mag-edit ng ganito. Para alam ninyo. Okay, ang problema mga kasword, nung in-edit ko na, ang cellphone ni Kao kasi hindi katulad sa mga cellphone natin na talagang ang aming gamit kasi power director na luma na no na kailangan na siyang i-upgrade, hindi namin in-upgrade. So kapag ginamit mo siya sa mga Realme, sa mga Oppo na mumurahing mga cellphone, naglalag siya no kapag naglagay ka ng cut no naglalag. So ako ang nag-edit nun. Tapos ako nag-export, in-upload ko sa channel niya. Ang problema, nakalimutan ko yung sa mga editor dyan, meron tayong tinatawag na pag naglagay ka ng layer, halimbawa maglagay ka ng smiley, no sticker. So, kailangan mong i-on yung fade. Naglo-loading yung ano ka. Alam niyo yun? Yung fade. Nakalimutan ko. Yung So, export. ang mangyayari yun, kapag yung Kapansot at yung sticker, nagkaroon pa siya ng ng fade, no? Bago siya matakpan talaga. So, ganoon ang nangyari. So, yun mga kasaward, kasalanan ko po yun. No, kasi ako po ang ako po ang nag-edit nun. Ako po ang may gawa nun. Kasi gusto kong pakita nila kung paano mag-edit ng ganun. So, i-consider ko po yun, no? Kasi kawawa naman si Kao. Kasi hindi niya kasalanan yun. Ngayon, tawa na yun kasi sila kabungod kanina talagang nagpunta dito. Paano yan kuya? Bakit makikita siya? Hindi naman kasalanan ni Kao yun. Hindi naman kasalanan. No? So, siyempre nag-worry sila kasi grabe ang ginawa nilang grabe ang ginawa nilang vlog talaga para lang makalayo. Kahit naman siguro kayo. Bayad, siyempre kahit huwag sa Germana Naglo-loading. No? Kahit naman siguro kayo. Ka mga metro. Team Gonggong, ang target ninyo is 20,000 hanggang October 5. So, October 5 ako magla-live para sa final result. Kung kayo ba ay makakapasok sa second round o kayo ba ay kick out. Okay? So, napakaganda po ng takbo ng labanan ng views pagdating sa Subasco. Mamaya abangan niya. So dito tayo sa ating Team Gonggong. Ang number 5 ay si Dalubhasa, no? Si Jerwin Official na nakaipon ng $4. Yun. Ba, kunti ito ha. At yun. 50 dapat. Simula na. Number 4 ay Sa si gunggong yan. Ay, sa gunggong. At yun, sa gunggong pa yung yung tinatawag. Pero yun mo lang, gugulo na lang si Kiobit, nalagpasan pa si Buksan natin pag doon na tayo sa natin. Doon sa team Subasco. Right? Kaya ganito ang mga review ninyo. Pag nagpa-challenge ako, dapat, natandaan ninyo, dapat Kaya, 1 ng month, no, nung yung petsa 1, 1, 1, 1, 1 ng buwan, alauna ng tanghali, mag-upload na kayo para sa revenue, para pasok lahat yun sa 3. Ang ginagawa kasi ng iba, sa 2 pa sila nag-upload. No? Kaya yung first update ng revenue, kaunti. Pero yung mga marurunong na magagaling, kaya nakakakuha sila ng mga malaking revenue. Okay? Kailangan talaga alam nyo yung mechanics ng mga YouTube. Okay? So, ayan ang Team Gonggong, walang nakapasok sa inyo. Pumunta naman tayo ngayon sa Ayan na. ito, maganda to. Bilisan ko to. Kasi mayroon pa tayong views. Pumunta tayo ngayon sa Subasco. Subasco. Okay. Subasco na. Pasahin mo na lang ha. Dapat meron kayo $50. Si Rolando Ignacio, official, ay nakaipon ng $0.41. Oh. Ha? Ano ba zero? Rolando.
Uy, ayutin natin. Si Ann Banson ay nakaipon ng Yun. $12.86. Kuya Dagul ay merong $7.50. Yun. Katanong, kahit katanong sa ano maya, yung sa top 8. Kasi mahirapan kanya magkwenta-kwenta. Mabilis to eh. Uy! Si Jen Agravante ay nakaipon ng 1.11. Kapatid niya doon. Basta man nila, bisag tama na yan. So sa update na to ay naku po, number 1 to sa views. Bakit 1.11? Hindi siya nakaka-upload eh. Uy, skip natin to. Si Talaba Girl ay nakaipon ng 0.68. Uy! Uy. Bago, no? Hindi siguro Bakit zero ng nakaka-update bagayan? na sa sinugod sa ospital sa Talaba Girl, nasa kanyang Kaya pala. Basta nga na pa sa kanong is. Sa dapi. Si MC Official ay nakaipon ng 15.42 15.42 orang-orang. Ganda-ganda na. dollars. Si John Riot ay nakaipon ng 11.30 dollars. Si Kaunesa ay nakaipon ng 0.91 dollars. Konsehalando ay nakaipon ng 16.61 dollars. Yun. Tapos sa dapi. Sadi na. Sirot Official ay nakaipon ng 1.33 dollars. Yun. Bagayan mga 1 point na yan. France! Una, si Prestar. Pre, Bagay nga. Preng Prestar, ano may nangyari sa mga pre? Ano sa mana? Unsa naman na pre? Si France ay nakaipon ng 2.37 dollars. Uy, kaya ni mo na pre. Kailangan mo yung aswang. Sama na siya kung kumparing hangke, oy. Si Frixie TV Vlog ay nakaipon ng Laban, pre, laban. $11.18 dollars. 11. Ilan na? Iwan ko. Borge Nakinig din naman ako. Jason nakaipon ng $22.98 dollars. Yun. Sabi mo si, ano yung kung ano, si... Si Taaw ay merong $6.36 dollars. Uy! Ganun kaya. Mamaya ang makita niya. Lagyan natin ang paratandaan. Kasi mangyari saan kinuha. Si Borge TV ay nakaipon ng 0.19. Nandun. Matt Tepo nakaipon ng $14.57 Hindi sa mga dollars. palangan Matt si Tepo official. Tulalamid ng live. Alas 2 na. Naku po, ano to? Narinig niya ngayon. Si Wena Raquetera ng Bukana Vloggers din. 0.04. Okay. Pero mahilig tol. Mahilig. Tatsuki Agravante Kapatid ay niya. nakaipon ng Tatay niya yan. Ay, tatay niya yan? Si 12.41 Tatay Tuski. Kapatid siya pala sa tatay. ay nakaipon ng $5.15. Tatlong si Ranger niya. Tatay, si Kabungot. Tapos si Gina Grabante. Boy Tripping ay nakaipon ng 0.23. Uy! Ano pa naman? At First si live, ano pa naman? ADR TV Kaya pa. PH ay nakaipon ng $14.17. Ay, kinakabay na din yung gulo. Alamid Striker Yun. sa Team Pahuay Si Utol. ay nakaipon ng $32.32. Si Utol. Hindi siya nakapasok. Alamid Striker. Pero mayroon siyang 32. Okay? Kuya Dang! Ay, si Chupapi. Si Papi. Si Chupapi, Kuya Dang ay nakaipon ng Kuya Dang. Si Chupapi. $42.63. Kuya Dang, hari ng tulay. Okay. Shout out sa hari ng tulay dyan. Nakabis ulit. Ngayon, dumako tayo sa ating top 8. Yun. 1, Ay, 2, 3, 4, 5, 6, 7, kasama tayo. 8. Top 8. Okay? Kasama ka. Ito yung mga pasok sa ating daily target Nakalanganin kasi ito lalamig $50 ng live. ngayon. Mm. Ang Hindi ating sila number kalanganin. 8 ay walang iba kundi si Mandaragat the Explorer. Uy!
Laki ba ka ng views nun? Oh. Galing! Siya ay nakaipon na. Number 8? Oh. Yan ba? Iwan ko lang. Ayan na si Katano. Hintay natin. At least meron tayong 8. Oh, malakas pa rin. Meron ka ng bilisan natin. Okay. Si Mandaragat Explorer ay nakaipon ng $62. Ah, 62. Number 8 yan. Number 7 ay si Kabungot Official. 7. Namunting na namang mag-rider Wala kanina. pa. Pakinggan natin. Nakaipon na Kasama tayo sa top 8 eh. $67. Wala pa. Wala pa. Ito yung dollar na to. Sukotin lang diferensya. Hindi man. Yung Tumingin na. dollar na O sabi ko kasi ganyan ba? Ang ating First number live. 6 O, number 6 na. ay walang iba kundi si Ito yung dollar na to. Jeromel Perez. Tapon yung aka views. Kabungot, Pang... Baka mga ano ka to, number Ayun ako. 4. na nakaipon ng $76. Number 6 na ito. Number 4. Number 5. Yun. Ang ating number 5 ay si Jumong TV Kabistak. Ay, baliktad. Jumong Kabistak TV mula sa Team Kapanalig na nakaipon ng $108. Maganda yan. Naka-advance ka na isang araw. Galing ah. At ang ating number 4 ay mula pa rin sa Team Kapanalig Yun. na Ito yata tol. si Kagrasa Oh. na nakaipon ng Walang makalagay, $117. 17 pa lang to eh. Wow, ang gagaling ninyo. Wow, ang Team Kapanalig oh. Number 3 na. Masakpan siya ng 1. At ang ating number 3. Wow, malupit to. Malupit. Si Mark Jowaray Hey. TV. Dalawa na lang. Nasa Novaliches. Number 2 ka. Isa sa mga subscriber natin to na na-inspire Yan. mag-vlog ay number 3 na nakaipon ng $119. Uy! Uy! Okay. Ang galing. Uy! Sama na dul. Number 2. Ayaw basahin na idol. Ang ating number 2 ay walang iba kundi si Steph. Yun! Mula sa Team Kapuluto na nakaipon ng $149. 150 Ayos! Oh. Malakas. $1 rin yung Malaki yan. 158. Kapag nag-100 kayo sa isang araw, malaki na revenue yan. Hindi yan biro. Di ba sa Canvas ka ng 2 araw. Oh. Number 2. At syempre ang ating number 1 Yes! sa revenue Thank ngayon, you. day 1 ay walang iba kundi si Paring Jason TV. Yun! Team Pre, salamat sa inyo eh. Palapit yung suporta nyo eh. Yes. $150. Yes! Yay! Malapit yung suporta nyo eh. Eh, salamat! Salamat! First round. Ayos! Oo. Unang rangka sa number 1. Number, ano? Mark Joray, kaya Mark Mababa. Joray, sikapin mo na makakuha ka ng 10,000 Salamat. dahil sayang. Mm. Ito yung sinasabi ko na merong Yung ano, dito sa sa mga revenue. listahan, merong mga Oh. merong mga Alangan kasi yung live niya pumasok dun po sa... kaya dati. ang isang upload mahina talaga. Salamat sa inyo. Ayun, number 1 tayo, number 1. Yan, isa Number tayo. 1. Mark Joray. Salamat sa sumusuporta po. Thank you. At siyempre sa mga nagpapakulay, maraming salamat po talaga. At first time natin sumali, tas baguhan. At number 1 pa tayo, malupit. Salamat sa mga nagpapakulay talaga. At siyempre sa mga taga rito, mga taga rito na sumasama sa live ko. Para makapasok sa next round. Ayos, So sabi mga pa kasur, sa... meron tayong na-kick out. Sorry ha. Oh, may kick out. May Meron kick tayong out. tatlo. 3. Gaya na sinabi ko kanina, napakalakas nitong mga to. Sino kick out? Ang una ay si I Am Binoy. Sorry kay I Am Binoy. Ang hindi siya nakapagpasa ng revenue, napakalakas nito ng chicks.
Bakit kaya? Si Jokes, nabanggit na ba si Jokes? At pangalawa Lahat ay si Tatay Pandong Journey Ay, si Tatay Pandong Journey. Kick out. sa akin. Out. At napakalakas nito mag-yosi. Sabi ko siya malalakas ito nga ito eh. Idol eh. Si Tatay Pandong, minisage ko rin kahapon yata, kanina. No. Wala talaga eh. Kung antayin ko pa, baka tulugin ngayon. Kalimutan Kick ko out para si kanina. Jokes. No! Kick out ka. Huwag mong kalimutan. Parang Jokes, sama na pre. At eto, malakas talaga to. No? Ngayon na to humina kanyang channel. Malakas! Si Jokes! Si Jokes ay hindi nakapagpasa. Kick out para si kick out Jokes. si Jokes. Malakas, makasilaw to. Panot manggod. Ano, kalis man, malakas makasilaw. Kawawal pa rin Jokes, kick out. Hindi, malakas talaga yung channel. Ayos. Hindi nakapagpasa, so... Di bukas Nauna yung ano niya eh. Nauna yung upload na live niya. Dapat. No, kasi Ngayon dapat napakalakas ito mag-upload. Di pa man, di pa man. Pero Dapat wala ngayong tayong araw magawa na eh. to, unang update. No, Dapat sayang. nakasipunta na siya. Sorry lang, sorry lang. Nung una, alanganin, alauna. Views tayo sa views, wait lang. Alas 2. Sa views na, sa views. Hindi nakapasok. Kulang Sa views naman tayo, sa views. Ito ang inaabangan ng lahat eh. Maraming inaabangan Ay, ito. tangina mo. So, Ay, number one. ay, Ayos. Sunod-sunod man kaya. Ano problema si oh, itong result na to ay result na to ng Kuya, 7 kuya. o'clock. Okay? Ito ay partial and unofficial result. Para lang sa araw na to. So, unahin Buti ko nun, nag-live na ako, sabi ni Carlo, Kung gabi. number 1 kayo. Sa baga Kung merong tanghali. isang mag-number 1 Yung dyan sa inyo, tanghali, maliwanag. pumasok pa doon sa Sabihan nga namin yun. Sabi ko tol, mag-live ka alas 2. Kung nag-live din ako na, Pasok yan sa 3. Kung- Sumunod siya sa akin eh. kung nag-live din ako nung ano, parehas kami. Umaga. Number Oo. five. Kung live umaga, wala din. Kaya nga, kung nag-live ako na, Ang ano na team lang, Gonggong, gabi ulitin ko. ko, dapat nakakuha sila ng Sabihan namin yun. 20,000 views Mag-live sa ka. October 5. So, Nauna imidya or alas 2. si Kuya Obet ang Sumunod pa ating sa amin number na 5 una. na merong Pasok pa talaga yun sa- 2,123. October. Ang init dito sa katawan. Lakas. Ulitin ko, 2,123 views. Pangano sana si Tulalamid kasi maganda yung private sa akin. At ang number 4 ay si Mga Jerwin Official Dalawa, patlo. na merong 6,788. Bisa na sunod-sunod. Okay? Magalanganin mo yung upload. Mahirap nga gawin yun. Teka, nagkamali yata ako. 30 pa lang. Dapat bukas. Mag-150 na siya bukas. Ayos. First time natin, First time mo? nakachamba. Dugo. Di naman natin yun nabutin kung wala yung Wait mga lang, wait ano, lang. Kawawas pa rin jokes. ano natin, supporters. Dating outs pa rin jokes. Uminit pa ta, parang gusto kong maligo talaga tuloy na. Kanina malamig. Ligo ko magkaroon sa dagat mamaya. Malilig ako ngayon. Uminit na. Okay, so kung may Oh, error, mamaya, mamaya mamaya. ayusin. Pagatid sa inyo. Okay, so Pagatid sa inyo. Maganda yung vlog. Ay, Number maganda yung vlog. 3. Hindi ba kayong vlog pupunta? Ah, ang ating number 3 ay Basta ako sir. dagdagan mo yung si Kahaw. Yan. para marami yung upload Kasi mo. kahit pag-upload mo ako, pag-upload mahuli ka, at least Aba, iba. si Kahaw ay Nandito kami. nakaipon ng views na Salamat, tol. I love you. 13,000. Kaya pag pupunta doon, wala mo sa ito lang. Hanggang doon sa tira, nandito kayo. 399. Yung views na to, tol. Ha? Views. Wala pa may kayong turning out? Sabi sa tayo. Pasok ka na, tol. Ay, oo, hindi ko na-alis na yung kay Kabugay. Pati si ano tulala Hindi ko ba nabanggit? Pwede, pasok din yun. Pasok na tulala Ano pa naman Hindi yun? ko natawa. Day 3 pa lang. Dito rin. Dalawang araw pa. Pasok ko yun. Hindi kayo mag-out. Abang na naman tayo kung ano yung sunod na ano. Ay, ito. Hindi, nasa listahan ko eh. Hindi ko nabanggit. Bukas. Malupit. Tol. Sa 9 Tol. na dapat. Bukas. Baka nabit nyo bukas. Baka. Ay, mamaya ko na ipakita. Nasa listahan ko si Angelica. Nakaligtaan ko pala. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Susunod na yung isa. Ayun, salamat talaga. Hindi ako makapaniwala. Promise, hindi ako makapaniwala. Na day 1. Dami pang ano. Si Kabugay mga kasuwan ay pasok sa Oo. na Dami nakapasok pa, pala. hindi pa tayo tapos. Pambihira, Pero okay lang. day 1, Okay. Andun. nakaano tayo. Yan. Nakapasok Pinakita ko kasi tayo. mga ano eh, Nakasama tayo dun sa top 8 tapos number 1 pa tayo. Ayun ako si Angelica. Oh, Angelica and Kabugay ha. Oh, nakasulat yan. Mahaba yan. Maganda mo ng design. Hindi, kasalanan Kanina, ng Jean. nilalamig ako. Kasalanan ng Jean. Kaya Pambihira. nag-sweater ako, tapos nagpantal. Okay, so meron tayong top 8 kanina. Sorry. Sorry. Si Kabugay ang ating top 9. Okay, so si Kabugay ay nakaipon ng $58.61. Okay. 58. Pasensya na. Pambihira ang buhay ito. Okay? Ang problema, So, yun pala. Kaya pala sabi ko kanina pala Si Utol po, iutol kasi nag-live siya. Sumunod ka agad kila Karot, medyo alanganin. Kasi marami din yung nagpalipad sa kanya. Marami. Okay? Alas parehas Tuloy kami. tayo. Tapos pumasok yung sa kanya, doon pa sa ano. Uy, na-jinx to. Ang lakas. nag-prank man doon. Ay, sorry Kate, kinapahan siguro yung magkapatid na yun. So, number 2 sa Team Bunggong, sa views. Sa views. Ay, walang iba kundi si Ay, tumama. Chong Luis. Si Chong Luis. Hindi, nabasa ko na yan lahat ng mga binanggit yun lang si Kabugay. Pagka-late lang kayo. Yan! Tapos sumawa. So, kita na, Nasaan yun? puro tatayan. Si Chong Luis ay merong 17,711 views. Kita na. Paano nangyari? Nasa... Tapos pag nagyan sa din. Walang yan si Chong. Nakahabol si Dawa, di Chong. mo na kaya. Di mo na kaya. May pag-asa. O, di ba sabi sa inyo eh. Pero, Diba mo? Ang ating number 1 ay walang iba kundi si Baka talagang malangan. Kabansot. Siyempre, Four. si Kabansot ay nakaipon ng Subentang sa daura. 20,102 Baka nga nibok ko pa. views. May girgas So, ako, no? si Kabansot ay safe na. sinasabi ko sa inyo. Maray kong automotor, tapos ka. Nag-clickbait nyo kami kagabi. Muna. Ha? Pambihira po yan. Ito nga ni. May motor pala. Pag paano ko sa electric pan, mainit naman. Pagdating, ligo na. Maingay. Habang wala pa yung sundo nila. Okay. Pag alam So uwi na. si Kabansot ang safe na ngayon. Ang sinasuggest ko sa inyo ay Pwede yun. huwag kayong magpabaya sa views. Okay? Nako. Iya, muna. Si Kuya Obit. Si Kuya Obit ang pinakamaba. Wala ba namang ginawa ni mga gulo? So, ikitigas ko. Okay. Dito tayo sa Mamaya mag-i-edit pa. Sumas. Pero maliligo muna. Alright. Dahil pag-editin. Salamat kay Bidogs. Ito ay partial and unofficial result ngayong day 1. Sinabi ko siya, Rakil. Rakil. Sayang. Kapataya. Sabi ko, Ito, ba't mo ulit itong number to? Sinama yung previous lang. Ay, hindi. Ang mga pinasa sa akin ni Bidogs, mayroong deficit. Ano ba ito? Deficit? Yung pagitan, no? Mayroong previous rank. Mayroong subscribers. Okay? Number of vlogs, kung ilan. Grabing ano yung Bidogs ito. Pinaghirapan to. Ang babasahin ko lang ay yung pangalan at saka yung views at saka yung rank nila kung pang ilan. Yung iba, kung gusto nyo mapanood lahat yung binanggit ko, puntahan nyo lang ang channel ni Bidogs. Okay. So, sabi ko ni Gatso. number 36. Ito, mabilisan to ah. Ay, walang iba Hindi na pagsalita. kundi si Boy Tripping Vlog na merong 141. Ay, di ano na to? Sa dito na to, dito na pala, dito na sa views, dito na. Iba ang revenue eh. Kapataya. Meron siyang 141 views. Okay?
babasahin ko yung mga na-kick out. Pero bukas, hindi ko na kayo isasama. Number 35 ay si I Am Pinoy Vlog na merong 170 views. Number 34, si Wena Raquetera na merong 256 views. 33, Kaonesa Official na merong 413. 32, Rolando Ignacio Official, 500 views. 31, Boards TV na merong 505 views. 30, Anbanson na merong 515 views. 29, Katay Pandong Journey na merong 522 views. 28, Kwento lang si Otto kung pangilan ngayon. Zero Makapasok. Official, Kasi 500 pa siya 760. gabi. 27, ADR TV, 750. 26, Frixie TV Vlog, 765. 25, Jen Agravante, 993. 24, Talaba Girl, 1,121. 23, Manny Katigbak Official, Ako na gusto na magsagot sa ni. Ako may magnino. 1,530. Ako may magnino. 22, June 8 Fishing, 1,637. 21, MC Official, 2,446. Yo ako suka ni. 20, Ako sa nga Konsihalando, 4,309. Taas ng ano. 19, Jokes MTV, 4,463. Sayang si Jokes. Ano to, nakakahabol to sa 10K. Franstar. 18, Chomong TV Kabistak, Oh, kick out siya. 4,666. 17, Tita Au Official, Franstar, pasok yun kasi may 17 din siya eh. 5,352. Abante pa yun. Malaki pa ang chance mo, Tita Au. 16, Mark Jowaray, 5,464. 15, Tatsuki Agravante, 7,911. 14, Kuya Dagul, 8,363. 13, Kagrasa TV, 9,430. Sulo lang sa idol ngayon ah. Magkano ko sinasalita, sabi ko kay Kapitan. 12, Angelica and Kabugay Official, 15,775. Okay, safe na. Itong lahat ng babanggitin ko ay safe na sila. 11, John Riot, 16,100. Pasok si Otto. No? 16,905. Pasok si Puna. Sulit dyan eh. Baka ito na. Sulit dyan. Baka ikaw masana. Number 8, Magteco Official Vlog, 17,195. 7, Birds Jason, 19,706. Yan. Uy! Naglalag ba? Mali naman dito. Naglag ba tayo? Pakomment naman. Oo daw. Oo. Oo. Meron naman eh. Meron naman. Mula kay John Riot. Okay. Sige, mula kay John Riot. So, pakomment ko okay na.
32. Uy, Di ba pwede? Saan yung ganito magkabubuksan? Sabi binuksan na, tapos number 10, si Alamit Striker, 16,905. Pasok pa si Otol. Number 10. Number 9, paring Jason TV, Number 9 pala na ako. 17,058. Number 8, Number 9. Sunuran kami ni Otol. Matepo Official Vlog, 17,195. Yung revenue lang kasi. Okay. Oh. Dapat sinuro din sa inyo eh. Kasi ano Number 7, Gorge Jason, nangaling ka pag 19,706. Number 9 tayo. Number 9. Okay? Sabios. Wait lang. Number 10 si Otol, Sabios. Pasok na tayo, pasok na. Matapos mag-live. Malapit na, hindi mag-alala. Parang lang yung TV. Revenue sa... Kasi ito, ano Opo. Ayan na. At yun, salamat talaga sa ano. Suporta nyo at pasok tayo sa Number views. 6, Pasok tayo sa views. At ay si Franstar. Aba, si Pangulo. number 6, Franstar. Oh. Na nakaipon ng Tapos views na. nag-number 1 pa tayo. Lapit. 22,402. At ayun, salamat po talaga. Di ako talaga makapaniwala. Ulit-ulit ko man yan. Kung wala yung mga nagpapalipad at di natin yung makukuha. Ang At ating siyempre number yung 5 team ay walang iba kundi na si nagbibigay ng vlog na sumusuporta. At kay Kuya Nuli, Jeremy salamat. Perez. At yung mga kasama dito, na meron mga dito na mga 38,000. kasamang sumasayaw ng kakantahan. Yun. Thank you. Salamat. Ayun. At sana Number 4, mula umpisa hanggang ang dulo ating number 4 ay tayong huwag tayong magsawang sumuporta. Ayan po. Bye-bye. na meron Love you all. Mwah. 51,000.